Yan, sinasabihan ni Chinchin. Kasi kahapon daw nag-sting. Tapos ngayon, kubra naman. Wala. Wala, ano to? Lahat ka kasi, Pakita. makinig ka kasi yung kalusugan mo rin yung ano, daming nang namamatay sa ganyan. Sila wag. Luki na nga iyak pa yan to. Mahapag ako ng kangipin. Tinatakot si Chinchin ni Tilo. Pag ako magkangipin. Ano pag magkangipin ka? Bayakan. Sige na te. So brown. Bibili ko ng chinelas ko kasi ito inaaraw-araw ko na. Hindi sinila yung simbaya ko. Ayan, good morning, good morning. Luzon, Visayas at Mindanao sa mga FW, mga viewers sa mga kayong sulok ang mundo. At ayan po, malapit na mag-cut-off at 27 na nga ngayon. Anti-disperas doon kaila Kuanoli, barangay nila. Magpipista na. Yun, hanap tayo ng content na naman kung ano pwedeng ma-content, kung saan tayo mapunta. At bibili muna ako ng ano, pang-ulam nila misis dito bago ko umalis para hindi tayo mag-iisip-isip na ano, siyempre tayo kakain sa labas kung masarap yung ulam natin tapos sila walang ulam, kaya bago kong malis ay sure ball ng may pagkain sila. May bigas naman dito, pinili ko nung isang araw, kaya pagka ano, pang ulam na lang. Ayun, bili muna ako bago tayo umalis. Nabili na ako pang ulam. At ito na, nakabili na akong pang ulam. Bigay ko na sa asawa ko. Ma, itong bahala. Muat. Apo, dito na ako sa pathway. Hoy! Seryoso. Chinchin, walang pasok. Seryoso din, nagulat. Meron, may backpack. Gulatin ko na, di naman nagulat. Halos ka kuya. Ako, ano? Dito na nga ako. Pagbabalik. Eh. After so many. 10:33. Si Tilo, nadatnan ko ay ano, naghahakot ng hollow blocks at si Chinchin may ano, online class. Hindi, mamaya. Mamaya pa. Tilo, naghahakot ng hollow blocks. Ay, ano? Pinapatanong ni Chinchin kung naligo ka na raw. Kung naligo ka na raw. Naligo mas kalitan pa. Naligo ka? Ay, may kubra. Ano ba yan, Tilo? Sabi na wag kang ano sa kubra. Kakasakit ka niyan. Ano gusto mong ulam? May ulam ka na? Ano pa? Ano gusto mong ulam? Manok na lang. Manok? Ano yun natin yung manok? Ilak mo, matutumba yan. Balagbag mo ganyan. Yan. Kasi pag duro-diretso matutumba yan. Ano yun natin yung manok? Adobo? Ano gata? Gata. Gata. Adobong gata. Tingnan natin. Tilo. Wala pa lang ulam si Tilo. Dito na tayo mananghalian. Ha? Tatapusin ko Yung alin? Ha? Hindi ka kalahin. So bukas pa yung palengke doon, no? Tayo ng
manok daw yung ulam na gusto ni Tilo. Aba, wala pa namang luto dito. Kasi mag-sardinas na naman ni Tilo. Magaton-gaton naman yan. Narinig magkakalaw. Lagi daw kumakat eh. Chin-chin. Kikita ni Chin-chin. Nagtatubangan pa yan. Umaharap ka daw minsan. Bili natin ng manok talaga. Manok. Ikaw, ano gusto mo? Bisit. Kanina pa yan. Ano gusto mo ulam? Manok na lang? Ikaw? Dawa. Ikaw nga ano trip mo? Wala. Ayoko ano yung trip niyo. Oh. Trip ko rin. Ano na lang? Chicken na lang. Hindi, may hiwa. Sinasabihan ni Chin-chin kasi kahapon daw nag-sting. Tapos ngayon kubra naman. Wala. Wala. Ano to? Dapat ka kasi Pakita. makinig ka kasi yung kalusugan mo rin yung ano daming nang Ay, oo. namamatay sa ganyan. Ay! Hello, wag. Luki na nga, iyak pa yan to. Mahapag ako ng kangipin. Tinatakot si Chin-chin ni Tilo. Wag ako magkangipin. Ano pag magkangipin ka? Balaka. Wala. Pag nagkangipin ka, ano? Babae ako. Kung pag ano, pag magkangipin ka, huyo si Chin-chin. May sa akin babae niya. Kahabol ako pag nagkangibig ka na. Wala. Iwan ko lang. Ano? Ewan ko lang. Irapin mo ng ipin ni Kay. Ano yun lang? Tinakot si Chin-chin eh. Pag si Tilo na pag ako magkangipin. Natawa tuloy ako. Wala ko ng pen. Wala mo rin. Ano nga? Tingnan natin kung may sangkap dito para Tawa. diretso yung ano, hindi na pabalik-balik. Magic. Sibuyas mayroon. Sili meron. Isa lang muna tayo ng ano, bigas. Para pagdating natin, magluluto na tayo. Chin-chin. Ikaw daw dyan magsaing. Inutosan ka ni Tilo. Magsasayin na lang ako. Tara Tilo. Chin-chin na lang daw magsasaing. Huwag mo ang ano ng kubra-kubra na yan. Ayaw mo, huwag mo istorbohin kasi may kausap. Yan ang picture niya. Okay. Tilo at magsasaing. Namili muna kami ni Tilo ng ulam. At si Chin-chin dito. Jen. Wala. Kaya mo na lang yung ano, yung Wala lang. kanin ano, Chin. Sige na kayo. Wala lang. Tara, bili na chicken. Jen. Wala lang. Ano na ba? Wala lang. Ano? Saan clinic sa Santo Luis? Gusto mo na. Clinic. Ba't clinic? Jen. Doon si Tilo, paggamot. Minsan. Pachikap mo muna. Lipipang, bukas mo na. Nasa center. Jen. Bukas mo na kuya. Jen. Dami mo kasi masyadong mataw. Di na ka mamigpil. Jen. Oo. Wala lang. Ganun na pagtapan. Dito na pa ni Tilo si Chin-chin, sabi ni Chin-chin, diretso na raw sa ano, clinic. Inaasar ni Tilo. Anong dalhin yan? Ha? Kakargan. Para mamaya, tulungan kita mamaya.
Dadalhin niya na yung ano, ramatilya. Para daw mamaya pagbaba niya, dadalhin na dito, kakargaan niya na. Let's go. Bukas na. Dito. Sarado pa rin. Punta po kami ni Tilo sa ano, sentro na. Salikat, magsalita ka Tilo. Pintuan mo sila. Sakit ang mo din. Wag mo ano nung kamay mo. Punta kami LCC. LCC, tara lo. Adobong gata yung request ni Tilo, no? Bayaran na namin at bibili kami ng gata. Pang gata. Pang gata. Ha? Wala naman tayo curry powder. Gata na lang. At chinelas. Magbakan muna kami ngayon. Bili muna kami ng nyug ni Tilo. Saan lo? Saan likod? Ha? Hmm? Pwede mo nang punta dyan. Ha? Pwede mo nang punta dyan. Oo.
Nyug po. Hello po. Pili. Adi lang ah. Nagatikot mga di ubasan. Pera po. Sad lang. Ang maliit lang na nyug kasi konti lang naman na ano. Manok. Diretso kayod na. Bili tayo ng saging. Ito saging. Pabakal po. Pwede din ano? Hatiin. Para may saging yung manok. Dapo. Siguro. Ante, magkano te? 12. Kaya ate. At yung ano 35. 10. Salamat kuya. Salamat. Oo. Okay na. Balik na kami ni Tilo. Wait kayo, salamat. Sige na te. So brown. Bibili ko ng chinelas ko kasi ito inaaraw-araw ko na. Hindi sinila yung simbaya ko. Para may pang araw-araw tayo. Oo. Tinta no? Oo, tin. Ito na lang. Matibay ito eh. Habang ano, pasakto lang yan sa yung pasakto. Oo. Pasakto naman natin. Okay. Nakabili na tayo ng sinilas. Ay, Tilo. Ay, Tilo. Nagpipili ng ano? Pipili si Tilo ng ano? Sombrero. Hello po. Hello, sir. Yan po, plain lang. Magkano sa sombrero? 120 po. 120. Ang pumipili si Tilo ng sombrero. Ito po, meron ka. So, gamitin mo na sa plastic. Bumili ng sombrero si Tilo. Mainit. Oh, daming pera. Taguin mo yan. Hawakan mo muna to. Kasi bibili muna ako ng gatas. Bibili na ako ng gatas ni nanay para mamaya di na ako dadaan dito. Gatas na akong matanda. Atol. Hintay mo na lang ako dyan. Diyan ka na lang. Bili tayo ng gatas. Pang-adult. Gatas pang-adult. Yan. Kay nanay sa lola ni Mrs. Paano kaya ito? Malaki na. Para matagal. Mamira di ko ya? Mo di price ka di? 1.2. Okay
Okay na. Kung ano na? 1.2. Sige. 497. 497 yung isa nito. Tapos ako yung mamili ng kilo. Kilo. Ito na yung gatas dito sa yuba. Kayong kilas. Para makalimutan ko. Gutom na? Gutom ka na? Ay! Doon, pabalik na kami ni Tilo. Doon sa site. Diyan. Para makapagluto na. At si Chinchin, nagbabantay doon sa sinaing. Hello! Sumakit yung ulo ko. Hindi na muna ako mag-helmet. Sumakit yung ulo ko. Ba natatakpan ng kamay mo? Hindi. Ang pinabili ko sa Tilo ng Magic at bababa na raw siya kasi kakargan niya na raw yung Mercedes niya. Kakargan niya na raw na blocks. Let's go. Nandito na ako sa site ulit. Ate Bidang. Yo. Yo. Loto. Magluluto na tayo. At yun, hanggang dito lang ang vlog na to. At maraming salamat. Bye bye. Bye bye.